Magandang gabi Pilipinas. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padawan. Nagbabalik sa ating tropical weather analysis. At ito ay para sa ngayong araw ng Lunes hanggang Miyerkules, Agosto 31 hanggang September 2, 2020. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon2000.com, ang unang website sa Pilipinas ukol sa mga bagyo. Umpisa natin ang update. Ito ang latest GovSat. Simulan na yung araw na ito ng Lunes hanggang bukas, Martes. Kita po natin ang bagyong si Maysak na may local name na Julian ay lalong lumakas at nasa Category 3 typhoon na po siya. Ibig sabihin ng Category 3, ito po ay may hangin na umaabot na po ng 185 km bawat oras malapit sa mata at pagbugso hanggang 200 at 20 km bawat oras. At ito po ay nasa na pong lalabas ng Philippine Area of Responsibility na yung gabi. At ito po idadaan to the west o sa kanluran bahagi po ng Okinawa bukas ng umaga. At after that, ito po ay tatahak ng norteng silangan sa general direction po ng southeastern South Korea. So dito po siya inaasahan na magla-landfall sa may Busan area sa darating na Miyerkules o Huwebes. At inaasahan po ang pagkikayat ng mahinang habagat dito po sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa, lalo na sa may kanluran bahagi po ng Luzon at Kabisayaan. Inaasahan na rin po mga isolated at scattered rain showers and thunderstorm, hindi po masyadong kalakasan ng habagat dahil po medyo papunta tayo sa tinatawag na La Nina phenomenon. Ganun po, kapag papunta tayo sa La Nina, sinisira po niya ang trend ng habagat kaya medyo mahina. Hindi po siya kalakasan compared sa panahon ng El Nino. Pag ganitong buwan, talagang malakas ang habagat. Meron na naman pong isang LPA po dito sa may bahagi po ng southeast ng Iwo Jima o now known as Iwoto. At aktibo po ito, si 95W. Matagal na po itong LPA na ito at hinintay lang makalampas si Julian. But sa loob ng 12 hanggang 24 oras, inaasahan po ito magiging isang ganap na bagyo at posible pong sumunod sa track ni Maysak. At ang possible landfall based sa mga forecast models ay dito po sa may southwestern portion ng Japan, sa may Shikoku at Kyushu area. Pag right track pa, mag-move po sa right yung kanyang track, inaasahan din dito sa may Tokyo area. So inaasahan pong maging malakas rin na bagyo ito. Pero base po sa computer models, baka hindi na po ito papasok ng Philippine Area of Responsibility. Ang power line po ay banda po dito. Diyan po. So, sa track niya iyan, inaasahan po na baka ganito po yung kanyang track. Okay? So, malaki ang possibility na hindi po ito bibigyan ng local name as Christine. Okay? Kristine. Yan po ang next name sa ating list ng Pag-asa local names. And inaasahan po na medyo malakas po ito pag naglandfall po dito base po sa mga computer models, lalo po yung European model which is known as ECMWF. Samantala, kung titingnan natin sa may baba, sa may silangan ng Mindanao, meron po tayong nakikitang shallow LPA. Shallow lang po yan. Sa loob ng 24 oras, inaasahan po itong malulusaw base po sa mga computer models. So, wala po tayong dapat ipangamba. Okay, so far for the next 7 days, maganda po ang panahon sa Pilipinas. May mga isolated to scattered localized thunderstorms naman po sa hapon dahil po sa mahinang habagat o yung southwesterly surface wind flow na hihikayat po nitong dalawang system na ito habang papuntang Korea at Japan. Okay, so yan po ang ating GovSat. Ito naman po yung fast animation. Yan po, galing po ito sa CIMSS satellite server. Yan po, kinakita po natin yung mata. Ito, rugged eye. Itong bagyong si Maysak na lalabas na po ng PAR na yung gabi. At lalapit po sa may Okinawa area. Although hindi naman po sila direct hit, makaka-experience pa rin silang tropical storm force winds na pwedeng umabot po ng 100 km bawat oras. At ito naman po yung mga thunderstorms dulot ng mahinang habagat. Ito naman po yung LPA na isa na posibleng maging bagyo sa susunod na 12 hanggang 24 oras. At ito yung LPA na unti-unti na pong nalulusaw.
At kung titingnan natin yung zoom in satellite animation from windy.com, UMETSAT, ayan po, kitang-kita po natin ang mga localized thunderstorms dulot ng tinatawag na mahinang habagat o yung southwesterlies. Apektado po ang kanluran bahagi po ng Central Luzon at ibang portion po ng Northern and extreme Northern Luzon. At dito rin po sa may area po ng Western Visayas. Although dito sa Mindanao, dulot na po ito ng local convection. Okay? And kung titingnan natin yung various Asian agencies na nagtatrack po kay MISAC, they all agree na tatama po siya sa may southeastern o southern Korea. Southeastern o southern portions ng Korean Peninsula o sa may South Korea po yan. At kung titingnan natin yung global typhoon models, they all agree. Nandyan din po ang track. At ito naman po yung windy.com wind pressure at rain forecast mula sa ECMWF. So bukas po, inaasahan pa rin mga localized, mga isolated scattered thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng Luzon. Dito rin po sa may Kabisayaan, Palawan at Mindanao. At pagdating po ng Miyerkules, inaasahan pa rin po mga localized thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng Luzon. Kasama na po ang Kabikulan. So baka sa Miyerkules, may mga thunderstorms po dito sa isolated parts ng Kabikulan. Dito rin po sa may Maropa, Visayas at Mindanao. At kita natin mahina yung habagat. Southwesterlies lang po ang tawag dyan. Now, i-zoom out natin itong forecast para makita ninyo yung isang bagyo. So yan na po ito si MISAC, ito yung susunod sa kanya. At going forward natin hanggang Miyerkules, yan po, lalapit na po sa may South Korea si MISAC. Ito naman po, magiging tropical storm. At sa Huwebes po, landfall na po sa may area po ng South Korea si MISAC, and it will rapidly dissipate. Hina po siya ng mabilis. At ito naman po, magiging ganap na typhoon sa Huwebes, habang ito ay inaasahan na aakyat papunta sa general direction po ng southwestern o western Japan base po sa mga computer model. So ito po yung European model, yung ECMWF. So inaasahan po ang possible landfall sa may area po ng southwestern o western Japan, sa may to be exact sa may Shikoku o Kyushu, Japan, sa linggo. So this weekend po yan, linggo ng gabi, inaasahan po magla-landfall po. So inaasahan po ang bad or typhoon condition sa area ng Japan na yung darating pong linggo. Okay? So dyan po nagtatapos ang ating tropical weather analysis dito po sa ating weather channel, Mr. Typhoon. At babalik ulit tayo sa Miyerkules upang ibigay sa inyo yung pinaka-latest update sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser, #typhoonwiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aming weather channel.